Isang araw, nagmamaneho sa pupaw at nakita babaeng saksakan ng ganda. Ikaw ang laman ng passenger seat, empty road, four-seater, para meron tayong space sa likod. Sayaw darling, sa tugtog ay gumigiling. So beautiful, di ko maiwasan, lalong ma-fall ang di ko namamalayan. Siyempre, ikaw lang ang aking iibigin, ang aking hahanapin. Ikaw ay tila sining sa museyong di naluluma. Kang ibalis mo, di ka matiis. Bip, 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 ang sabi ng jeep. Bip, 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 bip. Gusto ko lang naman malaman nyo na ang isipan ko'y gulong-gulo. Nagtatanong kung susundan ko siya dahil ang puso ko ay nabiyag niya. Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yung ka sa'kin magpapaligaya kapag naging isa. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Kung sakali bang mawala, pagbalik kita, tanggapin mo pa. Mamahali mo pa. Buksan mo, papasukin ako. Bulaklak para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Nasaan ka na ba? Okay. Ganda talaga to. Kay tagal na kitang hinahanap, Sobrang nami-miss ko na matulog nang ikaw aking tayakap. Morning. Water. Bathroom. CR. Bathroom. CR.
Morning! Good morning from Hong Kong. This is our view. This is our view. This is our bed. Ang spacious ng room. Nice, so nice. So, tabi lang din siya ng Novotel. Citygate. Citygate outlet store sa Hong Kong. And then, ito yung view namin na maraming ginagawang construction. Yes. Morning. Then, this is our room. Beautiful. Watch the sunrise along the coast as we both getting old. Can't describe how I feel. All I know is we're going home, so please don't let me go. Don't let me go. Oh, and if it's right, I don't care how long it takes, as long as I'm with you. I've got a smile on my face. Save your tears, it will be okay. All I know is you're here with me. Watch the sunrise